Hi guys! Welcome back to another video. And ang video natin today is about gel polish lang. Magpapalit lang ako ng gel polish. And right now, meron ako sa nails kong, ito yung ginamit kong kulay. C128 sa Tobi. And as you can see, ang ganda ng kulay niya. Bagay sa maitim. And tinanggal ko kasi yung acrylic ko dahil magpi-film sana ako ng long nails. Pero naisip ko na may pupuntahan nga pala ako. Pupunta ako sa school ng anak ko. And ayaw ko naman pumunta ng wala akong extension. Kaya naglagay muna ako pansamantala ng gel polish. So right now magpapalit ako kasi ayaw ko ng maikling nails. So ayan guys, tatanggal ko na ang aking gel polish sa kamay na to. Ngayon naman nilagyan ko lang siya ng extension na builder gel. So naka nail prep na ako guys. So gagamit ako ng nail form today.
Kapag gumagamit nga pala ako ng ganyan mga parang pag-glitters, yung mga confetti na ganyan, mga sequins, fina-file ko pa yan guys. Kasi may magaspang pa yan. So, file ko lang. Then, cure ko lang siya ng 30 seconds. Then, lagyan ko lang siya ng cuticle oil. And there you have it. So, I used Tobi color gel na C129. So, ayan siya guys. Ang ganda niya. Ito yung hinahanap ko na parang brownish, orangey, kineme na ano eh. And yung nasa kabilang kamay ko naman is Tobi color gel na C128. Natural nails ko nga pala siya guys. So, yun lang ang video natin today guys. Thank you so much for watching. Sana nagustuhan nyo. Sobrang simple lang niya. Pwede nyo magamit pa pang araw-araw. And hindi ganun kahaba yung ginawa kong extensions.